welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell beside it para notified ka sa susunod na aking vlog. Now, for today's video guys, mag-unbox tayo ng headset stand. And nabili ko to sa Shoppee na kung gusto nyo malaman kung sturdy ba siya or okay ba siya, please keep on watching. So, i-open na natin siya guys. This is from Shoppee and ilalagay ko na lang yung link down below. Na-alcoholan ko na to. Wow, ganda niya girl. So, ganito yung itsura niya guys. This is FANTECH AC3001 headset stand. So, ganito yung itsura niya guys. This is FANTECH AC3001 headset stand. So, ganito yung itsura niya guys. Meron siya dito guys kasama. Yung laman niya guys, ganito yung itsura. This is the first FANTECH na may triangular na ganyan. And then ito, yung mismong sabitan. And isabit na natin siya. Basically, gray lang siya. All you have to do is to twist lang. Ayun. So, ulitin natin. So, ganyan siya, basically. And then, meron lang, ipapasok mo lang to dito sa bilog. And then, i-twist mo lang siya ng very, very light. Ayun. Tumunog na siya. So, ganyan lang siya, guys. Ang nagustuhan ko kasi sa kanya, guys, kaya ko siya binili is yung table ko kasi wala siyang lalagyan ng headset. So, bumili kasi si Daddy Chok ng new table. So, gusto ko siyang may lalagyan kasi hindi ako makapaglagay dito sa bandang ilalim. So, ito yung naisip kong way para medyo maluwag din sa table. And, kunin ko lang yung headset and ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. So, basically, kahit bata, pwede siyang i-assemble, guys. So, ganito ko lang siya in-assemble. Super bilis. Walang masyadong anik-anik na ginawa. And, ang sleek niya, matibay siya para sa lalagyanan ng mga headset na katulad nito. Now, by the way, kung tatanungin niyo ko kung ano yung name ng headset ko, ilalagay ko yung link down below ng review ko about dito sa headset na to. And I must say na this is really nice. Kung sa mga girls na mahilig sa pink, might as well buy Panther Rogue X. This one is really cool. Yung bass niya, kapag pakinggan niyo yung music, sobrang, alam mo yung mapapakanta ka. Kasi parang surround yung music dun sa tenga mo. So, ayun. So, this one is really nice. FANTECH AC3001 headset stand. Ilalagay ko na lang yung link guys ng Shoppee na binilhan ko na siya. And kung gusto nyo mag-order, pwede nyo i-click yung link down below. Now, for my final thoughts about this FANTECH headset stand, I recommend you guys buying this kasi hindi naman siya ganun kamahal, hindi rin naman siya ganun ka-affordable. It's 379 pesos plus the shipping fee. Ilalagay ko yung link down below kung gusto nyo mag-order. And kung gusto nyo rin mag-order nitong headset na Panther Rogue X, ilalagay ko din yung link down below. So overall guys, with my final thoughts about this one is very sturdy. And I think this one is a good deal also kasi kung alam mo yung basta mo na lang ipapatong yung headset mo sa lamesa mo tapos medyo may kalakihan yung headset mo, I think hindi mo siya ganun maaalagaan. Kasi for me, gusto ko lahat ng gamit na binibili ko is maayos. Nakikita nyo naman yun sa mga vlogs ko. Gusto ko organize lagi yung mga gamit para yung mga gamit din is nagtatagal sa inyo.
So, yun guys. 5-star para dito sa headset FANTECH. This is really sturdy. Hindi rin siya ganun napupush kasi may anti-slip siya dun sa bandang ilalim. Kung gusto nyo mag-order guys, ilalagay ko yung link again down below, and then yung headset ko is FANTECH X. Now, ayun na guys for today's video. Sana nabigyan ko kayo ng thoughts ko about kung maganda ba talaga tong FANTECH headset stand. Now, kung gusto nyo bumili, lalagay ko yung link, and yung headset as well, ilalagay ko yung link. Kung may gusto kayong suggestion sa aking susunod na video, comment down below, and thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button and the bell beside it para notified ka sa susunod na video. See you again on my next one. Bye!